May galing ko drin. Walang bangko. Thank you kayo, mga amigos from Dapitan Chapter. Mayroong punto ang ating sulat. Sige pa, kung tindog ang ito ang speaker, ako siya di kasalaman ng Diyos, Pastor. Usanin siya sa mga preachers sa ato ang iglesia na di Pastor Jerry, iyan kapuman ko, nabuhay na ako ng natanay. Kaya mag-ibo, example sa mga ministry. Kaya hinabaw ko sa speaker mga tiksunan, mura o sa panang ng mga guluhatod sa iglesia, the Seventh-day Adventist Church, mura iyan na name, iyan ang tiksunan. Nahimo siya church pastor, district pastor, nahimo siyang professor sa Mountain View College, kung galing kong tiksunan, nahimo po rin siyang director, nahimo po rin siyang presidente sa uman ka mga misyon, kung galing, nahimo siya na director o district secretary sa ato na South Philippine Union Conference. So, wapas siya militar, iyang ibulitan ng posisyon na siya presidente sa Tibok, Mindanao sa Iglesia sa Adventista. Ang ato na speaker ng kaigsunan, yun sa kapuutan o grabe ka mamalagaw ng asawa, mamalagaw sa mga pastor. Kaya hinunumang ko ng pulisibang. Kaya nag-eskwila ka na, Pastor Jimmy. Kaya mo na ako nilampanan, o di mo tambang sa among mga si Ma'am Esther Serrano. Ma'am, thank you kayo ng si Ma'am. Okay. O kung na sila itulog ako kanak na posibleng kubang sa Amerika, unapot sa Australia. Hindi na itong lagayon tungkol kay ibalong ang hindi na katakunan ng mga espirituhanon na pagkaon na ito talalinig ng tulog. Ato magsasulti, ang ating mga speaker, ang ato ang mapalanggawang na ministro, amahan, o suod sa mga pastors, Pastor Wendell Mungaya Serrano. Ato ihatag kanina. Pagkakas mo po. Masuk pwede na pa rin pagkatuhan na ito. Okay, karade. Salamat, Pastor Coligado, sa
invitasyon. Nalipay ko na ko mga kaigsunan na mga invitasyon na itulong na natin. Sa atong katiguman sa mga college sa IEL noong October, dihatag sa ako ang tanang morning devotional. So magkita ka dito ha, atong IEL. Next year, division-wide, Sabbath School Congress, 18 ka mga nasod ang magtatambol. Nalipay ko, magkataga po po islat mga kaigsunan. So dito magkita na po niya. Nalipay ko na doon ay assist ka na mo. Ito, sawali na mo ni Pastor Leonardo Akasoy sa Dinas. Ubusan na naman nag-assist ni Pastor Bulina. Lord, thank you kayo. Salamat na tugay ka na kung di pagkita ba. Sabi na kung di pagkita na territory. Bitaw pa rin siya, patanong pa, na nag-assist ka mo, ang sa tutuloy ka rin na. Karong hapon mga kaitsura, gawas na doon na yung programa ang Mas Amigos, mambitar ko na mamalik mo. Labi na sa atong commitment service, ako mga ilang kaya taga-tahas, kaya doon ako i-share ka ninyo na tungkol sa panglawas. Amin ninyo, katong na magkasyon ng nido, katuwing nilabay sa Amerika, kapit ko dito mabilin mga kaigsuran na kaya na ginutanda o dali. 6 months ko na nagsakit dito. So ako i-share sa inyo. Ang akong sakit is heart problem. Pero karoon sa Ginoo, nawala. So ako istorya ng tamo. O gano'n. Ay mga tips na ako natin kanina. Musapon nga ako natin kanina mo na Ba't-isipin ka tuloy na nagamit mo at para mga kaeksunan. Nabi ninyo, kinipagwawali ng upuong ilong. Problema ba? Kaya kung lang tugali pa rin ito, ang antipara mo sa mga kaeksunan, sige na itong braso. Hindi naging mistiso at sila ta niya. Isplikahon ng pagpamistiso. Muna na. Pero tapos nga ng mga kaeksunan, alin mo itong gananta mo. Nano mas pastor si Rano, 27 years ang paggamit ng antipara. Kalau segino wala na ito pa. Kaya karoon na binako. Kaya sabi ninyo, gadulan ko ako asawa ko rin magwapa. Lubog-lubog magtanaw. Pero karoon na tinaw na, mas tagbapahagi kaya ang asawa natin. Ako nag-iskutan mga kaeksunan kasi nisisirado din istranyo. Taga-Bonifacio din siya. Diyan siya ng tao. Ang iyang pagkikanan dito sa barangay, ito sa mga barangay at sa ito dalawa. Naliwat niya akong asawa sa nahuya ang iyang amahan, ang iyang inahan, tautuan. So, iyang mga parinti ang mga susun, mga saladaga, ububan pa. So, maparinti lang yung taon, kaya rin po yung Israel din niya. So, isa ng mga kanungon, yung Israel, manipay niya mag-iingat doon. Magkaroon umabot mga nalimang ko sa mga bulan, naniwali sa kayaman. Aking banos ni na nagkapangasawa ko taga-Bonifacio mga kaigsunan. So mamalik na Pastor Hisbon, Buscato, yung asawa taga-Derman. So kami duha may mag-arasawa ng mga kaigsunan. Okay, so ingon lang ninyo. Karoon arita sa Mas Amigos mga kaigsunan. Sabi ninyo, ako na nag-isulti sa kaubanan natin sa committee. May gusto lagi ko nga, ang Mas Amigos, naging po tayo mga pastor. Ako sa naging. Ang atong conference na budget sa Bible teacher para sa academy. Ang Bible teacher na nagsundo ang conference. May nag-provide ang atong academy. Pero pangutanan, pinara ka estudyante ng Adventista ang nag-estudya sa academy. Basta na wala. No? So, para sa ako, unfair, na doon ay Bible teacher na gisudahan dito, hasta principal, ang nagsuyo na ang atong conference. Nga na natin matamagpa ako sa kapastor, para natin sa Mas Amigos. Pastor? Ano na kita? Pastor, na kita to. If we want to preserve our young people, we have to spend money.
Kaya nga kung komparasyon ato gusto nito. Ano ninyo? Kung narito si Kabukyawa sa mga college, na 24 na yawa outside. Tuwa na. Kung naipagyo sa mga college na sito 20 kilometro kada minuto, sa gawas ka ninyong iskolan, 240 kilometros ang bagyo na inyong iasdan. Wala mo'y problema ang nag-iskola sa atong iskolan sa balon. Wala problema. Pero kamo, although naanagyo'y decision sa Supreme Court ng mga adventista exempted sa balon, pero ang mga natin pag-ibuto, pag-ilalis pa rin, Supreme Court nila. Mga akong bidara sa komite sa inyo. Kung nga kay naugong mo sa buto mga kaigsunan. So, siyempre, na-presorero yung mga nito, pinipresorero yung maglitay ng mga gasto ng kaigsunan. Wala na, pagputuhay, pwede ito ang nakumpra ng mas unikos na full time na pastor. At somehow, ako ibaligyan ang pagkauna. Kasi dahil, kami ninyo, pagkain na tao, at ay maminaw na ito. Kaya nagsulti ang aming amigos at masalutihan ng nasa gaya. Alam mo, pag wala na tayo sa pwesto, ang kagat natin wala ng kamandag. Ang paako sa retiree, Manila, kung may natuwa na ito mga kaigsunan, so ayaw na, matayo na ito kagat. Okay? So, I hope mga kaigsunan, mamalik na rumapon. Kaya natin naghanap guys dito. I have a very special topic for the young people. Very special. It's all about love. No? It's all about love. Kaya ito ginang tanawang kay, ano ninyo kinimapagkaroon, ano nila na kinigumang mo stopness. Ano doon nito? Kiniguya kung ito mo? Still, hindi dito. But, hindi ba yun? Huwag natin istorya pa. Pero pangatanan ninyo lolo, istorya pa ka sila. Karong mga tubuhan niya. Ang istorya na si Pudito ko sa Leon na Hawaii, mga so, balik mo, I have a very special time. But after that, after sa atong commitment service, mag-isip ka about Caltex. Labi na sa mga senior citizen sa manako, kung sa'yo ay kaya na ito, mga senior citizen. Pero, ang ating istorya, you can kill the believer, but not the believer. Mahimo-himo patyon ang tumutuo at di mo mamatay ang pagtuo. So ako lang isgutan mga kaigsunan. Ang teksto na gayon sa Abraham na-produce, ibasa ni Pastor Joey Serrano, nga punong sa Diyos, kamahanan. Mahayag pa ka sa espada na doon na isula. Nagkini magalulot na ito sa upahan ng kabukugan, para magatugkan sa imong una-una sa imong presentasi. Gamhanan ang pulong sa Diyos. Daghang misuray sa pagpatay sa pulong sa Diyos, apan ang pulong sa Diyos dili mamatay. Daghang misuray pagpatay sa mga tumutuo, apan ang pagtuo dili mamatay. Ako i-share kanino ang usa ka magsusulat. Nagingon ang usa ka Canadian academic, si Northrop Child. Ang Biblia, mao ang patukuranan sa ilalong na pagtulunan. Ikatutlo kini sa sayo nga panahon, nga kini ang uban na pagtulunan bulog ng diha. Kaya ang una nga diha na pasukan, kini mao ang maganao sa katipusan. Abot na sa ang Biblia mo ay unang pagtulunan sa atong mga kabataan. Ang uban na pagtulunan, ibabaw sa Biblia. Kung unsa ng inyong kurso, ibabaw sa Biblia. Kabisan unsa na kurso na ibabaw sa Biblia, di matarong atong pagkagagan. Kaya ang atong kurso na pasukan sa patuturan diha sa kabaturan sa palang kasulatan. Mga anak, mga masamikos, mga bantay. Kaya dunay Israel. Dunay atik-atik ang yawa. Dunay tinatawag modus operandi.
estilo ang yawa. Samtang ako rin illustrate ni Edison, sa'yo rin illustration. Kaya wala yawa na sumayan. Kaya kung magpakita ang yawa na naisungay, pasay matintar, managan man ta. Kung ang yawa matubangin mo, guwapo. Ang yawa matubangin mo, guwapo. Kaya kung maon, hindi ka mawalan sa pagkalaga. Ha? Oo. Ang yawa, ang matubang ka rin mga dakong sundo. Kaya kung gamay sundo, kung iyang balibungan sa pagkalaga. So, may modus operandi ang yawa. Ang gigamit sa yawa, science. Science is not bad, but science can be a tool for the devil to deceive the people. No? Okay, science. Si Charles Darwin mga kaigsunan, ang mga amahan sa kitawag modern evolutionism. Ang evolusyon, dili mo itong Diyos. Ang evolusyon, dili mo ito nga Diyos mo naglalang sa kalibutan. Ang evolusyon, ang iyang ito nga kita, ibuto lang ang asa gikan. Charles Darwin. Si Charles Darwin hanggang December 27, 1831, gikan sa Australia. Milayag sa kayan. Paimunat to sa Galapagos Island. Tanawa na ninyo. Gikan sa Australia. Nilibot sa tibok ng kalibutan. Ang tugabot sa Galapagos Island. Kataas sa biyahe. Layag pilit makinang pagkaigsunan. O dito sa Galapagos Island mga kaigsunan sa Ecuador. Dito na tao ang itawa pagtulungan evolution. Grabe, dilibot ang tibok kalibutan. Nangita o disnalika ng tao. Hanggang nisangko ng tao gikan sa hinahyan. Wala dinaran. Sino na mga kaigsunan, pag-ato niya sa Galapagos Island, nakita niya mga kanilaing, mga langgam, mga mananap, uban pa, mga kaigsunan. So, yun yan. Ang tao, gikan sa init na gas o bunong na gas sa taas. Bigyan ka mga doon, nagdasmag ang bungaw o init na gas. Pagdasmag, doon na ng asin na ginagmay na nagtagak. Bilyon ka mga tuwing, katong na natagak, apino na hinagkagaw. Bilyon ka mga tuwing, ang kagaw na himong baki. Bilyon ka mga tuwing, ang baki na himong unggoy. Bilyon ka mga tuwing, ang unggoy na himong tawa. Sabat ka ninyo magkabaran mo unggoy na grabe ang biyahe ni Charles Darwin, hibot ang kalibutan. Ang konklusyon, ikat kas gabay kagaw. Tanawa na mag-igsunan. Muna ang evolusyon sa tanga ko, creation mag-igsunan. Tinali magsunan siya. Huwag ko na. Pasok magsunan siya. Pero ako ay pasalit ka ninyo na kami dito yung magsunan mo. Bahala inyo ng igagaw basta kami sila huwag na pinapatanan. Inyo na kung matuwa. So mga kaigsunan, muli ang kontra naging hantay sa pagtulog. Now, let's come to evolution. Wala mo itong Diyos. Iputo na tayo, ikat sa gawin ka na. Bato sa pagtulunan na nagagawa. May debate na nakita mo dito sa inyo, tira mga kaigsunan. Kung sa kamantukan ng biologist, doctor, si Thomas Huxley. Nakikibati kanina si L.P. Rice na nagdipinsa sa creation. Sa proseso ng kaigsunan sa ilang debate, mura kakapindi ang creationist, si Pastor Rice. E piniliman sa mga scientific na mga kutsu-kutsu. Sa katapusan niya ng layo, bitindog sa L.P. Rice at kalimon. Di natamag-isip kung asa di ka ng tao. Para sa inyong evolusyon, para sa akong creation. Apa niya?
Kamu nga nagatuog evolusyon. Pangitay ko si usa ka katos ka tao nga kaniadto nagtuungan nun ay Diyos apan karon nito mawala Diyos usa ka katos ka mga tao nga di naman tuog Diyos na nahimong bukutan. Yung tingali kakurang us ka katos 50 lang ako pa ngayon. Kaniadto nagtuog Diyos ang 50 ka tao apan karon di naman tuog Diyos pangitay ko na nahimong silang bukutan tapos na din sila tuog Diyos. Pero tingali, nakurang 50, 20 na lang. Tingali dahil ng 20, napulo na lang. Tingali dahil ng napulo, 5 na lang ang pagayon. Nga kanihan maldito sa diyan, ito Diyos, apal sa diyan, ang undang sa pagtuong mabalay Diyos na inimbutan, pagitay kong 5 kang matao. Apan, matong pa, ni Pastor Rice, Dr. Huxley, pagitay. Pangitay ko kus kalibo pag natawang ng mga maldito kanyanto. Natapos na nito sila nga ng Diyos na imong pulpan. Mamay kus kalibo, hatagan ka na ito, Jismil. Mangita ka, Jismil, na imong butan sa na kami ito, Diyos, hatagan ko ikaw 20 million. Minilyon ang atong itatag ka rin. Nga kanyanto mga maldito, mga loo. Apasaya kami ito sila nga ng Diyos sila kaglalang na imong sila mga pupunta. Ano sa mga dahil ang evolusyon? Ang evolusyon, wala Diyos. Kung paminang ka, pwede siya sa rin yung pagkakajik. Kung wala Diyos, wala paglalang. Okay? Kung wala paglalang, nagkasamot, wala paglalang. Kaya kilala ang kalibutan, sunod sa rong kagaw pagkakapito, di pa man. So kung ang evolusyon, wala Diyos, wala paglalang. Kung wala paglalang, wala agad ipamaw. Hari ng puta sa paggamit. Ang yawa magalit sa bisag unsa na panahon, unsa na sistema ang paganismo. Ang paganismo mga kaisura ng dulo sa mga Kristo. Di pambahog sa mga ihalas na manganap ang mga Kristiyan. Ano ni mo ang libro na ako nabasa? Na panahon na mag-exhibit silang Kristiyan. Pamilya. Pamilya ang perbatang sa ingon dahil, okay. Kamu, ngayon mananap, patyanin mo sila. Kinamot mo magpatay. Mapatay ka rin yung mananap, bulihan mo sa pinagpuan. Masabi mo, liyo rin yung kawal. Hindi mo nang paapor. Pigtig yun. Ulit, kaya dapat pa magkasya ko sa kay paway. So, ingon sa libro na ako nabasa, magpapirtayan sila. Kung yung pirtayan, kayo ang may suka. Magdakop sila Kristiyan, badat ng lawas, ikot sa posto buhay ng putang. Ang ilang lawas, mong napagpagpagod at suka sa ilang pulisyo mga penso. Paganismo mga penso. So, ang paganismo, nagpili ang Biblia. Pag sunog ang may Biblia, ninilyon ang nangamatay sa kamot sa paganismo sa Roma. Unsa man ang paganismo? Ang paganismo, wala Diyos. Kaya wala may Diyos, wala naglalang. Kaya wala naglalang, wala naglalang pagpapalay. Imong makita, in every stage of the power of Satan, Sabbath is the center of attack. Sa manugyo, nag-exit. Wala na. Karoon din na pag-alam. Kristiyan po. Nahimong kamahangan ang simangan sa Roma. O ang iyang ipaglulos ang di musunod sa iyang doktrina. Ngunit, ang simahan sa Vatican. So, nagkaiksunan sa nung mga katigan. Niya 260 ka mga tuwing kipamatay ang dili kudawat na niya. O gayon ko ka mo. Naka na sa church history, mawala yun makadispir niya. Sulod sa 260 ka mga tuwing, niini mong kahuma sa Roma. 50 milyones ka mga tao ang iyang ipamatay. Ang sarap, di ko dawat siya sa mga. Nagkaroon usok na musikit ng human rights. Ang 50 milyones, asa nilang human rights. Si Presidente Duterte, ang pagkaaling drug lord, huwag na mamatay, sino tayo human rights?
Asang human rights sa security mechanism ito pangatay. Sumunin, mga Kristo. Ang matuot ng mga Kristoano, nagtakot-tako. Bukas mga bukid, nagtakot-tako. Muna mo, bago natin isa ka ron, muna ako na pagtago. Asa naman mo. Mabiyan sa pagbulitas mo. At kung isbukid sa pagbulitas, nandun ko sumabot. Hoy, pamilya mo. Mga matay ng tinggi, apay lupos. Ano ko na ako ng tinggi? Ginuo rin man ito na ito pagtago. Ayaw ko na ito. Kaya bisan kung tago pa mo, kung makasasala mo, makita mo. Pero bisan niya mo sa puli, kung sa tumagal sa Diyos, may natin relasyon, hindi siya natin. Nagtagal po. So, ang mga Kristohanong buhay ay magpapatay. Ipaghinta ng mga kapit. Ipagbira mga kaeksunan. Si Martin Luther mo ay baro, nagigbato, niinig na simbahan. 1557 mo yung pagbaro. Misukol sa pagdako na simbahan. 95 kung mga doktrina, iyang isulat ng lansang sa simbahan sa Wittenberg sa Germany magkaeksunan. Sa April 1551, gipatubang siya sa hari. Yan hari o kung Vatican usara. Salamat. Salamat. Ngayon ko sa iyo. Ngayon ko sa iyo, mga Kristiyan. Wala ni mo din. Wala itaw tayo na si Panginoon. Lutos din, lutos dito. Gisulong ang Jerusalem sa Crusade, mga Kristiyan. Di pa matay. Kung sa pababa. Kaya gusto ko haon ng Jerusalem arumahin ng headquarters sa ilang simbahan. Nakakabiyan. Karon, harita. Hindi na sila. Ay Diyos. Dahil sa pagkano kayo wala Diyos. Dahil sa evolutionist kayo wala Diyos. Hindi na ay Diyos. Pero, bakit pa nila? Hindi na simbahan may gawin sa pag-ilis sa kasukuan. So, ilisan ang adlaw ng papawalay. Nagto sa adlaw ng linggo, nga mao ng adlaw sa simba. Busa ini, bisan tao nagtuwa doon na Diyos, apa nagtuwa siya, magkailis, o kasukuan, pinunggan, nag-ilisan ang adlaw ng papawalay. Nang sunda doon ito, sa mata generation to generation, ang sintro sayo sa pag-ating kay adlaw ng papawalay. Maritas tinitikan. Pag-revolusyon dito sa France, si Maximilian Robespierre yatong 1793, iyang ipagsunog ang mga Biblia. Ang iyang ipagsunog ang mga Biblia. Kaya unang kaniya na kung masunog ang Biblia, maunang ang Kristiyanismo. Nasunog ang Biblia, para pagtulungan sa Biblia, di masunog. So karon politika, nagdili ang Biblia. Kaya dili man ang Biblia, nan wala kay kasukuan. Kaya wala kay kasukuan, nan wala adlaw ng pagpapawala. So imo makita, adlaw ng pagpapawala ito ang libutan. Salamat nga kita sa paglutos sa mga kasukuan sa upa. September 16, 1620, ang Mayflower, ang Pilgrims. Dito ni Dungo sa Plymouth, San Jose, mga Texas. Lumay na pundo na malagaran sa Diyos. Kung dito mitubo ang ilang pinaganon, o sa ilang pagtulunan, abli ang Biblia. Walay pagpanglutos. Libre ang tao sa ilang pagtuo. Busa ang Amerika na hinapamahan sa religious freedom. Okay? So karon murag okay na ta? Ganun na religious freedom? Paano mga tekso ang iyawa? Wa ka mahuman. Gigamit na po niya ang ideology. Ang ideology ng tekso na sa pagtulunan sa Russia. Niyatong panahon na sa Nikita Khrushchev, mauna ang chairman sa ng partido sa Russia. Tanawan sa inyo. I will make
Christian in the Soviet bloc an extinct fanatical group. But one must be preserved in the museum so that if in the future generation they will ask how Christian looks like, they can see how it's seen. Ito ang nakikita ko dyan. Una ko ang Kristiyanismo sa Russia. Apan magpili ng pupusa. Ako na ang imbal sa Panginoon. Ibutang sa museum. Kaya kung manutana ang sunod na kaliwatan, unsay ako sa Kristiyan, at least na rin nabilin mo sa kapo. Pero, kung sa kapo ka na niya, wala Kristiyan. Grabe ang una. Una-una niya isun na mabuang Kristiyanismo. Paliksoon, sitit na katuwid ang Russia, ilalang sa komunismo, kapagtulunan. Dinili ang Biblia, kipagkastiko ang mga Kristano, hapan mga kaigsunan, at ang dugo. Christian communism, wala Diyos. Kung wala Diyos, may paglalang. Kung may paglalang, wala atlang ito. So, inyong makita, it always boils down to sabang mga kaigsunan. Pero may nga, yato 1991, na-collapse ang Russia. Nailisan ang demokrasya. O kung mayang balita, iwari mga kaigsunan. Ang mga tao iwag, pinagkaplagan sa mga tao. Sitit na katuwi, may kauhaw sa rin kinaboy, na wala mahinhatag sa komunismo. O ang kauhaw sa rin kinaboy, mong espirituhan na kauhaw mga kaigsunan. Yes, bayon sa katuwi, ang Berlin na bahay. Communist Democracy. Apan ay ato, November 1989, nagkuba ang Berlin Wall. Then, doon na nagkagawasan sa pagto sa mga listahan ng Kristo. Ang adlaw ipapahunay, giatake. Giatake sa mga evolutionist na dinibutong Diyos. Giatake kay walang may Diyos, walay paglalanan o walay adlaw ipapahulay. Ang simbahan sa Roma, lahi. Mutong Diyos, pero bilisan ang adlaw ipapahulay. Ang komunismo, dinibutong Diyos, usa, walay adlaw ipapahulay. Ang tanan na kalimutan sa yawa na sintro sa pagkapati sa adlaw. Sa pagkatingon, ang puno sa Diyos, mahal ka sa espada na nagdadiyos. Patyunin mo tumutuo, di mamatay ang pagtuo. Sunugunin mo ang Biblia, di masunod ang pagtulunan sa Biblia, mga kinsun. Iparapok sa pinagkabutan. Nalipay ko sa mas amigos, na doon yung burden anak. Kanina ano? Gamay mo siya. Ini yung Kristo sa atin, sa Kristo pagalian. Kung pulos ang pagkakista, wala yung problema, hindi ka na. So, nga ko lang naman, kamara na tayo pagkista ko, problema na po nila, wala na itong problema nila. Ang Diyos wala nagapilit sa kaliwatan. Lalaki, babae, sabihan ng kabus, ipadala at isay sa mayong balita. Sa tarang mga sumutian, sa tarang mga nakasuran, ang mayong balita. Di kinanglan natin uwali, magdita sa panahang kasulatan. Kung malipay mo sa pag-ibig kami, nagkikan sa pagkawatak-watak sa Kristohan ng kapagpunan, nibutho ang gamay na pundo, na karon mo'y naa sa atong bisyo. Na ni atong Ignatius to na tao ang Secretary of the Church. Na si Ellen White, he is not a founder, but Ellen White is one of the pioneers. Si Ellen White, isa sa mga nagtugma sa atong simbahan. Siya may nisayang sa Diyos na ipadala alam ka na ito. Ang matuod natin papahulay, dili na pabalik, ni may napundo na sa iti at Kristo. Ginakakatakan ang adlaw ng papahulay sa mga kapitan. Natawag bang nilayon, walay adlaw ng papahulay na tinood. Pagkatawag sa Secretary of the Church,
restore mga kaigsoon ang matuo natin ipamagay. 228 sa pananasyon, nirahan na ang atong presensya sa loob na kalibutan. 228 sa pananasyon sa buong kalibutan, 204 ka mga nasyon na alay at artista mga kaigsoon. Kamay na ito. 128 countries na alay mga kaigsoon. Busa, ang inyong pagkabito sa Seventh Adventist Church is not an accident, but it is a guidance mga kaigsoon. Ang atong kung ang atong mga napunakan anda magpakamatay, kita sa atong generation, anda magpapulong sa ating iglesia mga kaigsoon. Ano yan ang factors? Yan yung pausahan. Maliko ang ating pagkalaga. Mga katanong sa Diyos. Kami na yung kauna din ng Diyos kung susundan pa, titirahan mo namin. Nagarinig sa man, nagarinig ang sumistorya ninyo na sunang sa inyong kinabuhin, daghan mo paliko sa ating pagkalaga. Ha? Ang isa niya nga, bili maayo kinitala. Kung paliko na sa pagkalaga. Labi na nanaang ng iskuya sa dili akong iskulahan, asa mong manita o putista. Gamay naman mo. Kaya manita mo kung mahigala, nandito pa ka. Kung paliko na sa akong pagkalaga. Ang isa ko yan, no marriage. Sa'yo, yata ninyo. No? Sabi ninyo, di namin na ayaw pinasulti sa subang. Nga ang Diyos na gano'n, ayaw ninyo paminuha ang inyong anak na babae na natin sa pili mga matipolo. Magpapala mo. Magpapala. Ay, Pastor, yung ang kumayo mo alin, ay, wala, magkadaan ka na, basta po. Ano, magkada? Kung ikaw ay magkada. Ha? Mga girls, pamina mo. Ilang boys basta nakakay tuyo sa inyo ang talang kondisyon ninyo permituhan. Simba ka? Oo. Oo. Tama. Nakakay tuyo. Bible study na? Oo. Sige, papa mo yung Bible study na? Oo. Bible study na sa mga ngayon na nung huwag mo gusto ko piko ko patunay ko. Itisama ko ka. Upang katuti ko kada sasyo. Baru mengalami dari ini beliau sama. Pagbuman bautismo, isi bakal saya terima. Saudara diri na. Dahil ako yung konsili, kung asa Amerika, naminaw na karoon, ako nito ko, may sukit ka sa Facebook. Kapatid ako din siya yung pangalan. Naminyo sa dilit matimuhan. Ganito puntahan sa konsulti nila kung saan ko mag-issue sa hili sama na pagtukod sa hili. Hindi mo na, Pastor, pwede palang mabalik. Pwede palang mabalik. Nabautismohan man ang akong bana, pero nausap na yun ang relihiyon ang natasa ba ang usap. Sige, pag-inom mo. Pero sige, patambang mo, hapit na ko inom na. Pero kung hindi na namin, baru pagka-pediceritis nga nipunto na niya, mapatay ako doktor. Ha? Wrong marriage. Ayaw mo pati-pati. Ang uban na ba na itong mga ginikanan, tanang ganyan na murag na kaginan sa bitatas kami mo. Buwapa. Hindi na putista. Pero, doktor, sige na anak. Nadaan na na. Ang puwatan na na. Asa ka naman ito? Wapa, doktor. Ang puwatan na na. Ikaw na yung na. Guwapo. Dagalit. Nagkumpasakan. Lahat, nag-aaral ng tukha.
ebidensya. Ang wali ni tag-awa ang halag sa iyong anak. When you decide for marriage, young people must amigos, always decide in favor of your God. Kanuna ni mo yun, hindi nga mong kumilin mo sa mga palangit. Ay, pero, sa kanya, langit, murag mo langit. Hindi mo murag naman na, pagkat hindi mo nabuto. Once you decide for marriage, it is always in favor of your God. Sunod. Dari ka. Kung nag-eskwela, dari mong sangit, sultihan ka. Bilib. Dinhi mo sangit ni anak. Sabat o promise. Pilang nagkakapigisyon. Name, age, course, school, religion, kaya kung saan sa religion. Bukan ako nagsalit ng Adventist. Mungkin ako madawat na may kanilang naman sa religion, Christian. Kasi kung religion, Christian. Tanawa, ginita mo lang. Di sangit ang atong mga graduan sa Kristo. Tuunin mo. Muna ang tugay, di talaga kita ang trabaho kung ang nata, nagpabagastos pa pag mama. Kung ang nagdahiban mo na ulit. Total, dahil ganun. Hindi nyo naman tekso. Tama. Hindi naman yung eskwela din ako sa I'd like to share personal experience. Kami ni Sisirano na binibigay na gano'n, parehan ni wala-wala. Bisa kutsara wala. Bisa kaldero wala. Nag-video rin sa ngalan sa guma. Parang gina. Di mo na rin na. Nag-video rin. Huwag mo mga kaldero. Kutsara wala eh. Hindi mo. Magliman ko. Kung magliman, nagpulpulton. Sa diyan na nagpulpulton ko sa kagayang mga kaitsuna, nagkakita ako dakong karatulan. 110 salesman, pharmaceutical laboratory. Sa ito pa, asaman, salesman ko sa Osaka, pharmaceutical laboratory. Qualified mo po rin. Ito na. Entrance exam. Exam. Kaya sa Ginoo, sa examination, ako mong inikuha na nagdawan. Sumurang interesado ang kumpanya. Okay. So, katong tanang nagpapapasar, out of 37, murag pitura na nakapasar, gi-interview ni o personal. Interview? Pag-interview, ang manager ay pagkitaong pagsumpay ng English at pagkakapagpapos college, murag dapat ako ng English. So, nagkagunin siya sa resulta sa examination. Oh, Mr. Serrano. Good. Good. Ngunit siya. You talk to exam. Thank you, sir. Interview, pangutanan. Mayroon ito ba? Pangutanan siya ko sa ito, bago nagpupupan. Nung nagtigil mo tayo sa ito, nagtatahagin. Interview ang galing, mayroon po, okay. Magkimulang naman siya, huwag mo paabot tayo. Good morning, sir. Pagkimutan ako niya. Good morning, sir. Oh, yes, ito. Sabi naman, interview, sir. Hindi ka naman ako. Interview ka rin mo, buka na eyes. Yes. Ganahan mo dyan. Hindi sir, yes. Education, religion. Doon, natatang pa mo doon. Doon. Sa bilis, dahil ka. Diyan ka sabunan. Oo, sir. Kung dawatin ka na po, akan ka na po alkansi ang aking kumpanya. Ano, sir? Pero kung matubawag sa ito. Ito, sir, matabaho kong Domingo. Isa Mr. Serrano. Ang mga katiya sa butika Domingo, wak na diha.
Ang uban mga sa buwangan, ang uban mga sa beach, huwag kayo magpansa. So yan, agad sige, bisa-bisa ako. Sorry, di ka na kumadawa kaysa kalista ka. Sige siya, sa mga yun. Idukon siya kaya sa kapag. Ang yan yung nasakitan, katong yung result sa exam ba? Eh, sakit. Kaya bakit ko bisa-bisa? Gusto kaya ko kanina. Bisa? Gusto kaya ko gusto kaya? Iya. Mo trabaho kang Sabado, karugan. Dawat ka na salesman. Naibagong sakyanan, wala pailay akong nasay. Nayaw. Dawatan mo trabaho kang Sabado, o imo na rin. Ako iksugan, ipatagin pitang yawi. Ako ang tayo sa diskusyon. This is a true story. Kahinamin lang ako. Iso na mag-ani na anak yung pamilya, gano'n na yung mga anak, na anak yung trabaho. Salesman. Yan, sige, basta ka ng O, sige na, Mr. Serrano, dawata na. Tama si Serrano. Tapos sinawa pa rin mo. So, di ang dami. Tama na ba? Ako mga ibang ko na nagiging. Tumayo na lang yun. Ito, sir, sorry kung magkadawa. Yung na, okay, Mr. Serrano. Lunes mo ka. Balik sa Merkulis. In case mausap ang imong desisyon. Kung sir, hindi na mo balik, kaya hindi mo sa akong desisyon. Ayaw. Pagka Merkulis, huwag hindi mo balik. Pagkalitan ako. Huwibis na messenger. Wala pa may cellphone yan to. Nga na yung messenger, wala may cellphone. Nga na yung messenger, may messenger. Sir Serrano, surat. May surat, pagtanong na ko, surat sa manager. Paminawa ko siya na surat. Report to my office immediately. Mr. Wendell Serrano, report to my office immediately. Kung kamoy nakabasa na, kung sa'yo naman yun, nadawat ko lang. Nadawat. Tapos tingin pa yun. Salamat, libre kong Sabado. Yung sa'yo na ito sa hindi. Nadawat ko, report to my office immediately. Inis mo tayo. Ay, dito. Pag-abot mo na ito sa opisina, magkantang table, sila ay nato lang. Mr. Serrano, salamat na nausap. Ito mo na. Ito. Nausap din ako may nausap. Salamat ka na sa iyo muna ng ikot. Pero sir, akin ako, ikaw mo yung nausap. Sir, di ka na magdating istorya, walang mausap ang akong desisyon. Dilit ko matubang sa kanya. Sige sir, thank you. Ay, sabi ko, bunin ka po siya itong result lagi sa exam. Muna na, kailangan magtuon mong maayaw. Kadipista ka, kami ang buko pa ka, nakulit ka pagkadawat. Di pa ito magtrabaho sa ito, ang ating English, aragahiya, marag sinanglang na mais. Di ito madawat na. Ayun, hindi niya ng mga pronunciation. Di po na. Kasi, masusunod na ito sa ito. Pilay mo ba? Ito sir, sabi niyo kata ko. Kami mo Kristo sila. Ang imong Diyos, di yun masuko na mangita at Panginoon na maayo para sa iyong pamilya. Hindi na masuko. Since man ka sa kumpanya, malipay ang Diyos ni mo, na maayo ka trabaho. Pumunta po siya. O sige mo. Iparang yung dangol-dangol mga gansyon. Ako mata soldier ako, gagamitan ko. Kung asa mo tabi, dito ako mata mga dangol. Sino? Pakita ko lang yung assignment. Imo na. Sabi ng trabaho, ayaw mo naging Sabado, kaya agad siya akong pamilya, ang akong kumpanya. Nasa hindi ko. Sa hindi ko matrabaho, hindi na sige siya ako. Ay, sabi mo naman siya. Kami naman. Ay mo kabalaka, kahapon ko matapos. Magwali ka mo, di ko mo tanaw garilo. So, ayaw ko tanaw garilo. Muundan ko ka ng human ako.
Mahumag ko ka lang na media na, pag-altos mo. Nagpitaw ako inyong imbitar. Bisa ko anak pang relo, di ka pumunta ng maguba na inyong relo kinonyo. Padahin nyo ko. Sabi ko sa, may pangutanan niya na dugay ko ba? Uban niya ang pangutanan, pakakakakang uban. May pangutanan na medyo alalang na alanganin ko. Ingon niya, are you a real Seventh-day Adventist? Are you a real Seventh-day Adventist? Pito ka ito ba? Real. Ito siya. Piti. Puno kapi. Unsa ko mapag-adventista? Kanang punong real Adventist mo rin. Kung ito ka ito ba? Nagkisigurista ba dito? Ano siya? What do you mean by real Seventh-day Adventist? May kudilit, tingin ba? Abot ako ito sa nabunyagan ka ba pagka sa Batista? Murang, na-relax ko mga kaitsunan. Kaya karoon, nung anak ko ninyo, kinsa yung real Seventh-day Adventist tindog. Abot ka, manindog ba ba? Murang, kung bernes, sa kapalik ako kung tikit sa lupo. Koreko. Ay na kung istoryahin ninyo, ngayon ba ninyo? Kung tindog ang real Seventh-day Adventist, ay, bakit ko? Kayo ba mo pumasok-baso na bahal? Tindog ang real Seventh-day Adventist. Ibang nasa, tindog ko ang pang-awal, gusto ba yun? Wala? Wala yung malista na mo. Ay, dili, itak pa siya, nabugyan ka ba? Oo, sir. Bakit ka natin gila ka? Sige. Sige siya, ito na po. Ay, sa. Totoo, bitawan niya ang siputa. Kaya kumanin mo, Nancy ang pangalan siya siputa. Nancy, pagdalang mo, diktar kung ano ganito. Ako mamahin kayo. Ako kailangan sa Diyos ko. Okay. To whom is the concern? Ako. This is to certify that Mr. Wendell Serrano, effective today, is senior salesman of this pharmacy company. Second paragraph, next paragraph. That he is allowed not to work on Saturday. Third paragraph, number that he is authorized to use the vehicle of the company in going to his church. Igsoon ng dahil pala kung na mapastor ko, kato nga sulat, ipigan dito ako. Kako itong ipalabinin, kaya pakita na ko sa mas amikot, na di mo biya ang Diyos na ito, basta mo barunta sa kanaturan. Asa na kalibutan na ibutang dito, akong balikod, to whom is the concern. This is to certify that Mr. Wendell M. Serrano, effective today, is senior salesman of this pharmaceutical company. Second paragraph, that he is allowed not to work on Saturday. Third paragraph, that he is authorized to bring the vehicle and is going to the church. It's on. Ang Diyos din magbibiyakan nato. Barugan! Kaya hindi mo ng Diyos, pinaagin ka sa lista na rin. Kaya ato bata pa ako, karong tibuwag na, kapag wala ko makakita sanat sa Diyos na nagpakilimos ng tinapay. Take that promise, young people. The Lord will never make you bigger. You are qualified. God has always known. Grabe mo, nagmutaw ko sa hangin ng mga peksyon. Ngayon, Mr. Serrano, haway ko nang yawa, ikidakot na ko peksyon eh. Basi kita tayo peksyon. Mr. Serrano, kaya mo yawa, dakot mo na peksyon. Masaya, hindi ako samahan. Ano ko siya? Namatahan ko rin mo kung real bagay ka na Adventist, hindi mo niya.
Kaysa kamay pa ko, ginadala ko sa aking lula na pag-ihani mo sa balista. Sa balista may inatama sa simbahan. Sa kamay pa ko, nasimba ko sa inyong simbahan. Sa Vacation Bible School, mga tulog ka mga summer, ni-graduate ko sa Vacation Bible School, kaya akong lula, grabe ka yung Adventist. Dahil, paano siya? Yan siya. Ano? Dapat ito pa, yan ang simbahan. Kami naman sa mga Mr. Serrano, pagdating sa akong negosyo, akong na-realize na ang bulsa o ang Biblia, di nagkauban. Ang bulsa ko o ang Biblia, di nagkauban. Kasi tayo na, nagkukukaltan sa iwan, where income na po sa mga. Okay, nagtuloy ko gusto. The process of time. Mo, Adventista ka, kailangan mo pakita ka sa atong trabaho ka. Ibig ka. Nalita ko kung agi mga kaitsura. Basta ba sa ginawa? Natsir ko sa sense mga kaitsura. This is a year, i-promote ko nga field supervisor mga kaitsura. Ang atong sakyanan, dili na ba ang aking sakyanan Land Cruiser Toyota mga kaitsura. Pila ka mga bulan na ground ko Mindanao, niya mga manager, Mr. Sirano, nagpulima na, na di-moralize ang mga kabahan sa trabaho. Yan siya. Nga ikaw kung mo pinakabago ikaw, na-promote sila wala. Wala. Nanay na kang mga kutsi-kutso. Kasi, gusto may musubat, kasi naglipo ko, ay siya ako musubat mo. Mubalik ko pagka-6 kaya gusto mag-supervisor at ipasubukan siya. Iba na naman siya, Mr. Serrano, inuot ka. Masaya. Iba na kung siya, iba na kung siya. Taplat siya, iba na kung mga kaisuran. Oo, niabot na. Kapit ka na matapos. National convention sa among kumpanya. Saya, musuh, Namay na ako nakita ng ating isa. Kailamin. Isa, nangyayari ka na sa kumpanya? Oo. Ano yung sa kalo? Ikaw din pa ako, kaya ako magitutan. Ikaw. Nadapat ko. Asa mo na sa ngayon? Bisayas. Kaya yung sa kalo, may problema din, kaya ako natutan. Salamat ng mga delivery yung sa kalo. Kung ito sa mga mga bulan, kaya naman tayo bini sales report. Pag-abot sa balo, isang habi mo din, masabi ko, nagsakit akong lipot. Sunod disipon ng upo ko. Sunod na balugod. Naroon ka mga sakit na ako, gipang-is pa na ako. Ikaw na, kaya sa sunod, dahil nakitang kilansan. Pero din, lahat ng delivery sa mga sila. Kami naman. Kumasa ang convention, mabiling kami ng mga anak. Kaya ito siya sa manager. Ano siya? Nadakot is Mr. Sirano sila ito sa oo. Nag-sure sa exam. Siya, nagpunang ang batch ako. Ito, sulong ang batch. Nag-dentista mo lang siya. Oo, hindi pa sa karot tayo. Nagsulong na siya, nag-isang karot sa karot. Kasi siya, with the seventh Adventist ko. Ano ko sa interview, ano ko nagpunta? Gibutan mo dito sa iyong application, Christian. So, wala ka mo kasi kumagawag mo sa yan. Imong nalimbungan ang imong Diyos, kaya nalimbungan ang akong kumpanya. Effective today, your fire. Find out mga tension. Ang libor ka niya ito, huwag dito sa hama sa mga tension. Kung ako malipay sa mga kanina, sa mga tempo namong na mga katiguman, ang asawa sa manager. Kanunay man niya, with them, direkta lingkod niya yung pagkaon. Announcement,
Kini pagkaon ni Wendell ay yung saluhin. Kadaghan mo pagkaon. Kaya kini yung pagkaon na hindi kayo sa inyo. Mga babae, ang Diyos pilit magabiyak ka. Barog lantas sa kamaturan. Magbayla lantas sa sinugdanan na ikaw sa housekeeper. Kung di kadawato na yung kumpanya, God has other companies for you. And God will never forsake you. Mga karoon mga kainsunan, gusto na ko ibigay ka rin yung piling atong sinatik na kanta. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Not turning back. Not turning back. Though no one joins me, still I will follow. Though no one joins me, still I will follow. No turning back. No turning back. Bisan ako na lang isa na piling, walay mo ba ka na ko? Di ko na tayo ganin. Mupanay ko sa mga. The more behind me, the cross will be. Ang kalimutan ako ng italikdan. Apan sa pagkalikod na ako sa kalimutan, ako nagkatubang sa cross. Ang cross na imong kipasan, mausap kini ang cross na akong pasan. The more behind me, the cross will be. No turning back. No turning back. Mas amigos, mabalik ang pag-isa. Whatever will happen, no turning back. Kung inyong ipatid mas amigos, na niinyong taknaan magasaad kita, na di ka matalikod sa atong pag-alaga. Siya lamang may atong sundo. Pwede ba ako ng piling pinasay ko pag-abot na nila kung ka na magpapilog sa inyo? Kung alam sa mga binikani ng mga teksyo, kung mausap kini ang inyong pakinsahad sa Ginoo, na bisag unsa na hitabo di kita makalimod sa atong pag-alaga, kini manangabo ang kanina. Hawak kita. O Diyos na balaan, una akong ihatag kanina, kinihimong mga anak ng mga bata. Ang kanila nakatapos na sa pag-istorya, ang uban na nagpinahapa. Ano na yung mga problema ngayon? Hindi ito bakit? Bantay sa adlaw na ipapawalay. Di po na sila. Kasi sila ang malikod. Kung kami ng mga ginikanan ng mga iksoon na nagatindog, tamang usap kami sa pagsuportal sa aming mga anak. Nagkumon sa ilang desisyon, kanunay papur-alang kanimo. Nadili kami mapil sa pagkikompromiso kay gusto na ng aming mga kabataan mapresermado diyan sa paglalaan. Ano nga kami karoon nagatindog sa mga pakigsaan? Nabisag kami na lang ang nabilin sa pundok sa mga barkada. Apan kami magpadayon sa pagsunod sa aming Ginoo. Na sa aming pagbayot karoon aming kasaan, nadili kami matalikod diyan kanimo. Ako nga minister sa may balita, nagaisa sa aking kamot, simbolo sa kamot ni Jesus, na magatagon sa imong mga anak sa pagpanilipod, sa o sa pag-iyak kanila sa ilang kalapusan sa pagpanginabuhi. Salamat kay kanatubang sa pag-ako. Dinitan ang paggawa ko sa ngalan ni Jesus Mangluwas. Amen. Balik ka sa Masisel? Sure. Thank you, Pastor, for the inspiring yet very motivating message to all of our young people. I would like to request our Pastor Joy and Dr. Ligado, together with our President, Father Raniel Day Balagan, please come here. This time,
I would like to read to you the citation of this month. Western Mindanao Conference, Gamo, Zambia City, Misamis Occidental. Youth Ministries Department, Movement of Adventist Students, Adventist Ministry to Colleges and University Students, presents this plaque of appreciation to Pastor Wendell Serrano for being the guest speaker during the National Eagles Convention with the theme Share Him Now, held on August 24 to 26, 2018 at Tambulig SDA Central Church, Tambulig, Zamboanga do Sur. Given this 25th day of August 2018 at Tambulig SDA Central Church, Tambulig, Zamboanga do Sur, Philippines. Signed, Brother Reynold Dale P. Dalagon, Masanigos President of WMC, Pastor Jennifer C. Coligado, Masanigos Director of WMC. Lagi kung gusto nyo, kung ano mo sa